Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa may lalabas kong videos. So for today's video ay ibabahagi ko ilan sa mga karagdagang useful shortcuts na maaaring nung magamit sa Excel. So keep on watching! Pindutin ang Ctrl key at F1 para itago at ipakita ang Excel ribbon. Next, pindutin ang Ctrl key at number 1 para ilabas ang format dialog box. Dito makita ang numbers, alignment, font, and other format. Next, pindutin ang Shift at F10 para ilabas ang shortcut menu. Ito rin ang right click sa mouse. Next, pindutin ang Ctrl key at Tab para lumipat sa susunod na Excel workbook na nakabukas. Next, pindutin ang Ctrl at Shift at Arrow right or left para i-highlight ang row hanggang sa dulo ng table or data. Next naman, ipindutin ang Ctrl at Shift at Arrow up or down para i-highlight ang column hanggang sa dulo ng table or data. Next, i-highlight ang lahat ng data at pindutin ang Alt key and letters HBA para maglagay ng border sa lahat ng data. Next, i-highlight ang lahat ng data at pindutin ang Alt key and letters HSF para malagay ang filter sa lahat ng data. Next naman ay pindutin ang Alt key at arrows down para lumabas ang filter menu. Dito maseselect ano ang gusto mong i-filter. Next, pindutin ang Ctrl key at letrang Z para mag-undo ng action. Next, pindutin ang Ctrl key at letrang Y para mag-redo ng action. Next, i-highlight ang text or data at pindutin ang Ctrl key and letter B para maging bold ang text or data. Next, i-highlight ang text or data at pindutin ang Ctrl key and letter I para maging italic ang text or data. Next naman ay i-highlight ang buong text or data at pindutin ang Alt key and letters H, B, T para magkaroon ng makapal na outer border. Next, pindutin ang Ctrl key at arrow right or left para pumunta sa pinakadulong data or text ng row. Next, pindutin ang Ctrl key at arrow up or down para pumunta sa pinakadulong data or text ng column. Next, pindutin ang Ctrl key at page up para pumunta sa susunod na sheet at Ctrl key at page down naman para bumalik. Thanks for watching guys! Sana may natutunan kayo sa mga ibinahagi kong useful shortcuts
para lalo kayong bumilis sa paggamit ng Excel. So, please like, share, and subscribe. See you on my next